Hello, kumusta? Welcome back. So ngayon pag-uusapan natin kung uh, ano ba yung mga holdings ko dito sa Itoro, e particularly yung ETF. And uh, kung gusto niyo malaman, kung gusto niyo i-check on your own, kunyari may Itoro e account na kayo, tapos uh, search niyo lang dito LP Lopez 007 and yung Itoro e uh, name ko. Ayun pupunta kayo sa feed ko. And dito, uh, pwede nyo basahin yung mga kung ano yung uh, kung paano ako mag-invest, ano yung mga strategy ko, and kung ano yung reason kung ba't ako invested. And may short description ako dito. Uh, ito, again, yung ETF. Uh, 30% ng portfolio natin ay ha, nakaalat sa ETF. So, nandito yung LIT, which is naka-focus sa lithium batteries, TAN sa solar energy, BLOCK sa decentralized finance or uh, sa blockchain, CQQQ, uh, China Tech, REIT sa world real estate, and lastly yung ARCG sa dynamic industry. Um, kung gusto nyo makita kung ilang percent per uh, uh, holdings ng ETF yung naka iklik i-click nyo lang itong portfolio. Tapos ayan, makikita nyo kung ano yung uh, mga holdings na meron tayo. Tapos, i-click yung icon na to sa gilid, itong circle na to. Tapos, ayan, makikita nyo yung stocks, ETFs, and crypto. So, since nakafocus yung video na to para sa ETF, uh, i-click natin tong ETF. So, makikita nyo, nasa 30% yung uh, allotted natin sa ETF. And, uh, ayan, papakita niya ngayon yung mga holdings natin. Yung lead, CQQ, and etc. Yung mga explain ko kanina. Um... Uh, para mas maintindihan natin kung ano yung mga ano itong mga ETF na to, saan silang mga companies invested, uh, gumagamit ako ng another site or, or another app. Uh, may mobile app to eh, pwede nyo i-download yung Yahoo Finance. And ako uh, gumawa ako ng sarili kong portfolio dito na minimimik ko yung portfolio ko sa uh, iToro. Ayan, kung makikita nyo, ito. Ito yung crypto natin. Yan, pulang-pula. <laughs> Dahil ito dun sa clash ng ano. Well, may factory kasi yung clash nung kay, kay Elon, pati dun sa Bitcoin community. Pero, yeah, another uh, story yan. so Pinakita ko lang na ito yung mga crypto asset natin. And nandito yung mga stocks. And nandito yung ETF. Sa ginawa kong, uh, yung default actually ng Yahoo Finance, nandito yung market cap sa dulo eh, kapag gumawa kayo ng sarili nyong account. And, makikita nyo kapag walang nakalagay na market cap, yun yung ETF holdings natin. So, isa isa natin ngayon. Itong LIT o yung um, Global X, ito yung company, Lithium and Battery Tech. Meaning, yung ETF na to nakafocus sa lithium batteries. And, uh, ang reason kung ba't ako nag-invest dito ay um, alam naman natin yung electric vehicle hot na hot uh, last year hanggang ngayon. And Tesla is leading the, the race. And um, kung mapapansin nyo, lahat ay nagmo sa EV from ICE or Internal combustion Engine papunta sa electric vehicle. And yung karamihan ng companies, nag-start pa gumawa ng electric vehicle pero yung Tesla nauna na. And ang maganda sa Tesla, na-anticipate na kaagad nila na pwedeng magkaroon ng shortage sa battery. So since um, ang mga supplier ng batteries ay iba-iba, meron sa China, meron sa US, uh, nag-decide ako na mag-invest sa ETF dahil uh, naka-diversify ka na kagad. So, yun yung first advantage ng ETF. Naka-diversify ka sa industry na kung saan tingin mo, pwedeng mag-boom in the next years. So, kagaya ng LIT, nakafocus siya sa lithium battery, tapos naniniwala, na ako, naniniwala ako na ang next battleground for EV ay battery technology. And, um, ang another Uh, advantage din ng, ng ETF kapag yung stocks na saan uh, interested ka kagaya ng ito CATL ito yung company na uh, isa sa mga nagpo ng batteries na uh, high grade kumbaga yung mga long range ibig sabihin yung lifetime na battery na mahahaba pa uh, CATL yung nagpo-provide and sino supply nila yung Tesla so since ito hindi to available sa Itoro e kapag nag-invest ako sa LIT na na ETF uh, automatically naka invest na rin ako sa kanya kahit hindi siya available sa Itoro. So yun yung another advantage ng um, ng kapag nag-invest ka sa iya, ETF. And ang um, disadvantage naman nito, pwedeng uh, invested ka rin sa mga companies na wala kang alam. Hindi ko alam kagaya nito. Uh, gunfing. Lithium, malay ko to. Pero since somehow uh, naniniwala ko na, again, uh, overall, yung industry ng battery uh, technology for EV ay magbo-boom, uh, invested na rin ako dun sa mga gantong company. Na kahit hindi ko kilala, uh, sila yung mga big player dun sa industry na yon Yon, makikita nyo, meron ding Samsung dito and Tesla. Since yung Tesla, nagpo-produce na rin ng kanilang uh, battery in the future. Uh, yeah, yun yung LIT. Second is tan. So, yung tan, nakafocus naman to sa solar, kagaya na explain ko kanina. And kung bakit tayo invested dito, uh, so, mapapansin <laughs> nyo yung karami na idea ko na pulot ko rin lang naman kay Elon since yun, know, pinanood ko halos lahat ng interview niya. And I believe he is really a good guy and he is really uh, genius at really into it. And um, kung mapapansin nyo, Tesla, invested din siya actually sa solar industry. Yung meron silang tinatawag na solar roof na product. And uh, isa sa mga interview niya, sinabi niya na yung solar part ng, ng uh, Tesla would be as big as the EV. So, imagine niyo magkano yung EV. EV yung nagdadrive ngayon ng presyo ng Tesla. And that's around $500 uh, billion na kagad. And that would be similar size with the solar part. So, that's something ang mahirap naman dito sa solar, medyo mainstream na siya eh. So, ang hirap piliin kung sino ba talaga yung magiging big winner. So far, yung, yung solar roof ng, ng Tesla, uh, okay naman ako doon. Pero I guess sa mga third world country, tingin ko mas magbubom pa rin yung ano, traditional eh. Yung solar roof, I uh, guess uh, for us here in the Philippines, masyado siyang mahal unless magpababa ng, ng Tesla yung presyo. So, ang driving uh, force ko kung bakit ako nag-invest sa, sa TAN or dito sa solar ETF na to, ayun, na pwede talagang mag-boom sa lahat ng renewable energy, solar yung pwede talagang ma, you know, manalo dun sa race na yon. So, alam naman natin, merong wind, merong hydrogen, pero agay solar yung mag, mag, ano, ma, mananalo dun sa race na yon. So, pag natin ngayon yung holdings ng, ng TAN, Nandito yung Solar Edge, yung Enphase ito, medyo familiar ako dito sa mga to, uh, growth companies to eh. And I guess ano eh, uh, last time nandito yung ano eh, yung Sun Power. Uh, yung Sun Power kasi yung kilala dito sa Pilipinas dahil meron silang company dito. And again, yun yung disadvantage ng Pwedeng disadvantage, pero yung advantage, depende sa per perspective mo. Kunyari, gustong-gusto mo yung, yung Sun Tower and nag-decide yung uh, portfolio manager ng TAN na ah uh, tanggalin yung Power sa top 10 kagaya ngayon wala wala sa top 10 yung yung Sun Power medyo ma-disappoint madi ka and wala kang control over that so yun yung uh, again advantage data advantage for me advantage yun kasi hindi ko naman nasusundan lahat kung ano nangyayari sa San Power uh, company and itong uh, portfolio na to naka para mag-concentrate dun sa mga companies na uh, pwedeng mag uh, boom sa solar industry, kagaya ng solar edge and, and phase. So, again, yun yung reason kung bakit tayo invested dito sa ETF na to. Another one is itong CQQQ. Nakafocus naman to sa China technology. And um, ako personally, naniniwala ako na in the next 10 years, yung mga next companies will be coming from China. Kung mapapansin nyo, yung mga companies ngayon ay uh, nakikipag yung mga recent companies na kunyari uh, TikTok yan kung kung hindi kayo aware Chinese company 'yun eh pero grabe yung influence niya ngayon halos nakikipagbakbakan siya sa Snapchat and also sa Facebook and ang maganda noon on uh, Asia Asian ako so somehow medyo biased ako sa sa China kahit binubulin nila yung yung Philippines pero pagdating sa innovation kasi in technology malaking chance in my opinion na magu-grow talaga ang mga next uh, tech companies sa China. And kung hindi man sa China, isa sa sa mga ano sa Asia. And uh, since mahirap din i-monitor ang mga mga Chinese company, hindi wala rin ako masyadong time para isa-isa yun yung mga Chinese company na magbo-boom. Ang maganda dito, naka-diversify kagad tayo. So tingnan natin ngayon, ayan yung Tencent, uh, yung Tencent pala yung may-ari ng ano, ng WeChat. So again, pop, popular yon and kilalang kilala rin, kilala rin dito sa Pilipinas. Another one is yung Baidu. Uh, magandang company rin to. Ito naman nakafocus to sa EV. Uh, not, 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 just EV, more on autonomous driving. Kung baga, ang dinedevelop nila, smart uh, street, yun yung maganda dito sa Baidu. And since uh, wala rin akong ganong time para i-monitor closely itong, itong Baidu, by investing in CQQQ, uh, naka-diversify kagad ako dito sa Tencent, Neat One, and Baidu. So, yun yung advantage ng naka-invest naka, naka dito. Um, ang next natin ay yung RQ or uh, yung company na nag-manage uh, dito yung ARK Invest. Uh, ito yung led by ano by uh, Cathy Woods, isa rin sa mga pina-follow ko na personality sa investment. Ang focus naman ng ETF na to ay genomics. Ang maganda sa genomics, ito yung nasa early stage pa lang ngayon eh. according kay Cathy Woods yung next uh, big companies like Facebook, Google, Amazon, Microsoft, Tesla will be coming from this industry genomics bakit ano bang ginagawa nito uh, yung genomic industry ito natutunan ko lang na kay Cathy Woods store dun sa mga videos na pinanood ko parang um, ang ginagawa niya uh, pwede niyang i-edit yung genes mo para kunyari nasa lahi niyo ay uh, kunyari diabetic ka o diabetic yung family niya, pwede niyang i-edit yung DNA mo para maiwasan yung mga ganon. So, grabe yan, di ba? Imagine, yun, di ba? Imagine niyo di ba? Karamihan ng mga sakit ngayon, sinasabi na genetic yan, kunyari, namatay yung, yung lolo mo sa heart attack, malaking chance na mamatay ka rin sa heart attack. Pero if pwede natin i-edit yun in our genes, in our DNA. So may iwasan natin yung mga yon So yun yung parang break. Kapag na-solve nila yung problem na yun, grabing breakthrough yan. And tingin ko sobrang laking pera ang papasok sa genomic industry. Ang ah, mahirap naman dito, sobrang wala akong alam sa genomics. <laughs> Kaya pinili ko na lang na mag-invest sa genomic uh, ETF. And um, pag tinignan natin yung holding nila, ito, number one ay itong Teledoc. Uh, kung mapapansin nyo, ba diba, since pandemic, uh, yung face-to-face -face, uh, consultation medyo iniiwasan kasi nga pwedeng magkaroon ng transmission ng uh, COVID. And uh, itong Teladoc ang ginawa niya, sinod niya yung problem na yun. So pwede ka mag-consult sa doktor mo uh, remotely. So yun yung mga companies na kung saan invested to. Again, not just in genomics but also in health. And ito yung mga companies na, again, wala akong alam pero... I trust the the company or the the Ark Invest, the Woods, in this uh, choices na pinili nila. E ano maganda nito? Active nilang minamanage to. So, pagminsan, minsan, pwedeng bumaba yung holding nila sa Teledoc kasi nakita nila na may breakthrough dito sa company na to or Um, pwede pa nilang i-increase yung Teledoc kasi may nakita silang another market na pwede mag-grow ang Teledoc. So, at least yun, hindi ko na po Pero ako, personally, naniniwala ako na talaga magbuboom ang genomic industry. So, yun yung advantage ng pag-invest sa ARCG. Next is itong REIT or Global REIT -E, -E ETF. So, basically, ito yung real estate. Naka-focus yung naka ETF na to and invested sila sa mga real estate companies. Uh, ako personally, naniniwala ako na mag-continue, mag-grow ang real estate. Bakit? Kasi may tinatawag tayong scarcity. Meaning, since dumadami yung population ng Pilipinas or not just Philippines, ng buong mundo, basically, so yung land property o yung mga pwedeng tirhan, syempre, kailangan dumami rin. Eh, limited lang naman ng surface area ng earth. So, it's either patasin mo yung condominium mo nga or, kumbaga, nandun yung, ano, yung value ng scarcity. So, habang dumadami na dumadami yung population, so, mas kailangan ng uh, space pero limited yung space so tataas yung value ng space na yon kung pa, kung kung kunyari nang um, nangupahan kayo sa Maynila ng 10 years ago tingin ko laki ng difference kaysa ngayon so parang ganun yung yung value na nakikita ko na na, na magko-continue ah, yung yung growth ng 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 real estate companies and ang maganda dito sa ETF na to global to eh hindi lang to sa US, meron din sa China, meron din sa Europe. And again, wala akong time para isa-isahin yon So, I can just invest in this ETF and I can somehow assure na-invested ako sa mga great companies in different countries. So, silipin natin kung ano yung mga holding nila yan. Hindi ako familiar dito sa mga to. Ang kilala ko lang dito, itong Simon Property uh, Group Corporation. Kasi nag-invest ako dito before. So, nagbasa-basa ako dito more on sa mga mall sila eh. And, ayan, Hindi ko na kailangan isipin yun. Uh, automatically, invested na kagad ako dito. And, uh, last ay itong Black uh, ito nakafocus naman to sa blockchain basically blockchain technology those who develop uh, mining um, uh, mining ng crypto or mga companies na nag-hold ng ng uh, crypto sa balance sheet nila so ang company na nag-handle nito ay Amplify and uh, ito yung holding nila ito number one MicroStrategy yun PayPal Square so ayun uh, kung mapapansin nyo uh, hindi ako masyadong fan ng PayPal and I choose Square pero yun kasi yung perks again ng ETF na pwede kang invested sa mga companies na medyo hindi ka naniniwala. Kagaya din ng MicroStrategy. Ayun, yun yung number one nila. Pero pag papansin nyo naman, halos magkakadikit lang naman yung weight. So, 5%, tas almost 5% din naman itong mga to So, uh, kaya tayo invested dito, nakadiversify tayo sa mining, sa companies na nag-hold, even sa transaction ng uh, cryptocurrency, diversified na kagad tayo. Yun yung uh, gusto ko dito. And naniniwala ako na decentralized finance will be the new normal in the future. Kasi nga sa uh, nangyayari mga printing ng pera, and etc. So, yan. Recap lang. Ano yung mga holdings na meron tayo? Yan. LIT, CQQ, REET, TAN, ARCG, and BLACK. And ito yung mga reason kung ba tayo invested dito. And pwede mag-increase, bumaba, or tanggalin natin sila, or magdagdag tayo ng ibang ETF, depende sa conviction ko na pwede mangyari in the future. So, yun muna sa ngayon. And always remember na ang investment ay it really need um, diversification, time, and not necessarily alam mo lahat eh. So, ang maganda doon, nandun yung ETF para uh, somehow, kahit hindi ka closely monitor doon sa industry na yon Uh, alam mong uh, invested ka dun sa buong uh, progress ng specific industry na yun. Ayon muna today. Thank you for listening. See you in my next video. Bye-bye!